Hi guys! Good morning! Welcome back again sa akin channel, Lilian Porlahi David. Sa ngayon guys, magluluto tayo ng ginataang papaya na may manok. Ito yung mga kailanganin natin gamitin guys sa pagluluto ng ginataang papaya na may manok. Kailangan natin ng sibuyas, luya, syempre yung manok, papaya, hiniwa ko na yan guys, at saka yung gata. Sa ngayon guys, igisa na muna natin yung manok sa sibuyas at saka sa luya. Tara guys, gisaw na muna natin. Guys, meron na tayong nilagay na mantika sa kaserola. Igisa na natin yung sibuyas at saka yung luya sa manok. Lagay na natin guys yung sibuyas. Lagay na rin natin yung luya. Sunod na natin guys yung manok. Hayaan muna natin siya ng ganyan para lumabas yung mantika ng manok. Tingnan ko ito guys. O yan, lumabas yung mantika niya guys. Lagyan natin siya ng konting paminta. Ayan guys. Ayan. Sunod na natin guys, ilagay yung guys, gata. Ilagay na natin guys yung gata. Ayan. Natin siya guys na kumulo. Ayan guys, kumukulo na yung natin, gata. Ilagay na natin yung hiniwa natin na papaya. Ito na yan guys, lagay na natin yung papaya. Ayan. Pasensya na guys kaya nag-module yung mga junakis ko. Or naririnig kayo na ng ibang boses. Ayan. Haluin lang natin siya guys. Madali lang naman to guys maluto. Papaya lang naman ito. Ayan guys, takpan muna natin siya guys. Hintayin natin siyang kumulo. Ayan guys, luto na yan guys. Ayan guys, kumulo na.
Maglagay tayo guys ng sili. Ito na guys yung sili. Lagay na natin para medyo maanghang ng konti. Tapos i-ano na rin natin. Maglagay na rin tayo ng panlasa. Lagay natin yung ginisa. Haluin natin. Masarap kasi guys pag medyo maanghang yung ulam. Ayan. Pasensya na guys ha kung naririnig nyo yung mga nag-online na bata. Busy yung mga junakis ko sa online. Ayan. Hayaan lang natin siya ganyan guys. So, hindi na natin siya tatakpan. Ayan guys. Tingnan natin kung luto na yung papaya. Kasi ayoko masyadong luto guys. Ayan. Tikman na natin yung lasa. Kung tama. Sarap. Luto na siya guys. Okay na siya guys. Luto na. Patayin na natin yung apoy. Ayan. May natira pa rin kahit papano na sabaw. Ayan guys. Guys, ito na yung niluto nating ginataang papaya na may manok. Ayan guys. Ayan siya guys. Ayan, kung nagustuhan nyo ang aking video, please like and subscribe at huwag nyo kalimutang pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga susunod pang video. Yan lang guys. Maraming salamat. Bye bye. Thank you for watching.